Pagkakatalaga sa Bagong Santo Papa, ituring na biyaya ng Diyos ayon kay Archbishop Villegas. Para sa detalye, narito si Idol Ron Araca. 104.7 IFM Report. Biyaya ng Diyos ang pagkakaroon ng Santo Papa dahil ito ay larawan ng pagmamalasakit ng mabuting pastol. Ito ay inihayag ni Archdiocese of Lingayen-Dagupan Archbishop Socrates Villegas. Kaugnay na rin sa pagkakatalaga kay Cardinal Robert Francis Prevost bilang Bagong Santo Papa ng Simbahang Katoliko. Sa ibinahaging mensahe ni Villegas, hindi na umano mahalaga ang nakaraan o pinagmulan ng isang tao dahil ang mahalaga ay nakita at ituturing itong biyaya mula sa Panginoon. Hiling nito sa mga mananampalatayang pagkakaisa, maging ang pagbibigay-tuon at pagtataguyod ng kapakanan ng mga taong nasa laylayan. Samantala, si Pope Leo XIV ay ang ika-267th Pope ng Catholic Church at ang kauna-unahang Papa mula sa Estados Unidos. Pamumunuan nito ang nasa 1.4 bilyon ng mga mananampalatayang Katoliko. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.